Hello guys, okay, tamo kini nga 14 station nga mo dandan Kaya be ako rening kaya be ako. Richa. Rening basta kaya be ako rening Ampo pareta Okay, let's go. Santa Tara. Uy. Halimon. Hindi na malaman settlement kantang balit at sa kanila mo. Nakubalo kasi kalau ko na magkaikaila ko nga Tidyo itani mana pidre-dre su kay tangan ini ori mapatanta mo ni. Kita pa man juta pa mo. Juta pa mag 7. Let's go na. Ito ko lang dito. Alang kain ni Eran. Talagang pinahirapan. Ay guys. Balang kain na yun. Ang gana nga yun. Kasi mo 8 station. Namo na ba? Papa namo. Kaya bigla nakaitan nila. Sige. Ano mo mahamon dito? Ayan guys. Okay guys. Ayan. Let's go! Sa tingin ni guys, oh. Talagang kaya bisa kami paus to. Puro kabundukan. Ano talaga kaya bi ako? Nakasi nga isipan da jogging mo. At talaga, bilabas talaga itang 8 station na. Papunta tayo na kaya 9. Kaya dito bisa kayong magpaka bawas, magpakalako kolesterol. Ini solusyon. Kaya yung 14 station. Akyat na. Akyat na kayo. Kaya ni malaos ko magalang. Malaos ko magalang rin bisa nga ito na niya mo yung 14 station kaya tikingayala. Laya naman yung view. Talagang tatamog yung wala pa na rita kasi mabibitin ko kailangan ko karela. Mag picture la pa. Ito so, pangarugulta rin ba ito? Ano rin ba ito? Mabiya. Yan. Solid lo. Yan. Mabiya. Lagi naman yung tanaman ng mga nalapang taba. Ang balo planong ulong balo rin kanin. Tawal-tawa. Nandiyan di station ta Janjing. Liya ba? Dahin tayo na siguro ni. Ne. 9 na yan. Yes. Nandun na yung station ni. Ito. Nine station yan. Medyo materik na kini. Materik-terik na kini guys. Takal lang bato-bato po kay kayo.
Oh, matrik na kita oh. Pupunta tayo kay matrik. Yan guys oh. Ay. Ayan kay tinugi ko mo ni. Bak panita. Ipawas tamo. Hindi na puro pa masada. Okay kay truck driver. Buong Pampanga. Buong Pilipinas. Rembis ang taganing lugal mi. Magalang 14th station na yun. Banal na bundok kayo. No. So, kita na yung station na. So, tara. Kaya tabi sa chat di. Michael. Mag-vlog yun. Tapangalan mo. Ang gagawa mo. Ay. Pakaya ni. Kailangan diyan tayong painawa. Yan yung bitata nga rin eh. Ipangaga na lang. Oh, papay na tayo. Masuot na tayo na. Ayaw mo na magwa. Ayun guys. Pero papatalo. Ayun guys. Ito talaga yung 10 station. 10 station. 10 station tapa na. So, sa makatuwid, 4 pang station na matas. Ing pupun talan ta Magkaya. mo. Magaya. Mag-press tayo. Hello. Patasin. Patasin guys. Patasin. Ayan guys, oh. Marano ko sa sapatos. Mana ano kang Oops. Saan na sipitis ko? Ito so. Mabato. Takala ba ito ba? Mga overtaking niya ya. Sige niya katawan niya. Ito so. Katis lang mo yung tutukulan niyo. Kailangan nakapay ka mali kayo. Sabi ka mali kayo ni. Manakbag ka kang bangin ito. Kaya pinas. Video mo, huli ka pa. Yan guys. Yan guys. Left turn nga kita. Atas na ba? Ada. Ito yung dalong lalam? Atas na kanila. Atas ka rin. Langabi ako yung time sa chat. Yeah. Ito talaga doon idalang kaya. What the meantime? Luklok tayo sagli.
Kumata sagling. Puwersa. Kumatang. Power. Uring. Apulog. Yan pa. Wala rin nga beta mo. Sinuko nila. Let's go. Wala pa. Pusanan may apo mo. Papusa ka kambins. Ay, Diyos ko. Ay, sasat ko kaya Kenny. So guys, Tatay, picture na tayo dito. acutan na keng 11 station. Pero, kaya pa guys. Kaya pa. 11 station tanan na. Ano para po Lupa. Patlupa lip guys. 11 station? Kanyaman. Manyaman ni may papahawas Kenny. Pausa. Manyaman guys. 11 station. Na. Papunta tayo keng 11. Kaya na number ta. 11. Papunta tayo keng 12. 13 yan. 13 dito. O 13 na pala kalito. O yakbalo basta tal. Yakbalo basta tamu tatanam. Sa mo tatanam. Na. Okay. Pumunta ta. Mali yata. Binilang ko ka rin. Station. Manibat. Nandin. Pasensya. Nako. Pa. Na. Nung. Mag. Ka. Ma. Li. Kong. Ma. Mi. Lang. Guys. So guys. May nautasang ulit. Kumata na naman. Energy. May nautasang Makabakabaya pa yung lakaran tamo. Makabakabaya pa. May nautasang guys. Sagli mo. Guys, 12 niya pala ini. Hindi ko kaya bek yan rin pare ko. Pang 14 na ako. Ay, pare ko kaya bek ako pag niya. 14 na yun. Shout out ka rin taga Bella Vista. Eh naku, bubukyan ulit. Hindi na kayo patitsarog ang gulong ko. Oh, game na. Let's go, Papa. 12. Sis! Let's go, 12. Abo, tigdo abo ko! Talak ang dili mo. Talak ang dili mo. Pupunta tayo ng 12. Nagkamali kami nandun. Pupunta tayo ng 12. Kitang white truck, kitang black. Kita yang kabila ito na karin. Huli guys. 13 tana. Last. Hindi pa yung talaga original na 13. 13 tana guys. 13 tana. 13 na. 13 tana guys. Papunta tayo again. 14. Last. Finally guys. Miras mo rin. Kaya 14 istasyon. Finally.
Ay! Kaya kaya pagsubok at kay determination. Miras mo rin, guys. Miras mo rin. Reported station. Ayan. Miras mo rin, guys. Ano? Miras mo rin. Kaya pala, pare, wala siya. Kaya, Black Virgin Mary yan. Kaya. Wah. Kaya eh. Wah. Argo. Sentro na. Shout out ka rin taga Buena Vista. Shout out. Hello! Finally. Miras mo rin. So, nakulok sali. So, ang gaya kining video tamo guys na thank you for support and watching. Bye.